Naka-heightened alert na po ngayon ang ating Bureau of Quarantine sa mga paliparan at mga pier. Binabantayan nila kung may lagnat ang mga pasahero pumasok sa bansa, lalo na yung mga galing sa China, kung saan galing yung bagong strain o uri. Excuse me po. Hindi po yung coronavirus. Rin ang pahayag ang dating asawa ni Mark Anthony Fernandez ayon kay Melissa Garcia na excuse me po, nananatili ang galang niya sa akto sa kabila ng nangyari. Sa isang Facebook post, sinabi ni Melissa na excuse me po ulit. Kapuso, bumalik na po sa unang pwesto sa mga kandidato sa pagka-presidente si Vice Presidente George Barbinay. Yan po ay sa bagong survey. Excuse me po. Karumal-dumal ang sinapit ng kapitan ng isang barangay sa lungsod ng Manila. Natagpuan siyang patay sa San Mateo, Rizal. Excuse me po.